how are your Filipino listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Kailan sila magpapamasahe? Kakabukas lang ng lugar ng kaibigan ko para sa masahe. Lugar para sa masahe? Gusto kong pumunta. May oras ka ba sa Sabado? Abala ako sa Sabado. Paano kaya kung Linggo? Sarado ang lugar kung Linggo. Paano kaya kung Biyernes? Okay, Kailan sila magpapamasahe? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Kailan sila magpapamasahe? Kakabukas lang ng lugar ng kaibigan ko para sa masahe. lugar para sa masahe? Gusto kong pumunta. May oras ka ba sa Sabado? Abala ako sa Sabado. Paano kaya kung Linggo? Sarado ang lugar kung Linggo. Paano kaya kung Biyernes? Okay. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.